Praise the Lord. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. And good morning sa lahat po ng ating mga viewers, listeners through our online Sunday service via Facebook Live. At sa mga nasa kanilang mga tahanan, Uh, Inanyayahan ko po kayo na sumubaybay at makinig sa ating gawain at atin pong sabay-sabay na pasalamatan, purihin at atin pong pagbigyan, kadakilaan ng ating Diyos na buhay sa umagang ito. So, praise the Lord po. Yes. Uh, Napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Amen. Salamat sa Diyos na sa umagang ito tayo'y mga malalakas pa rin at masisigla. No? Dahil po iyan sa kapangyarihan at pagmamahal ng Diyos sa atin. So sa ating pagsisimula, meron po akong isishare sa inyo na verses na aking babasahin Makikita po sa Book of Romans chapter 5 verses 1 hanggang verse 11. Romans chapter 5 verses 1 until verse 11. Sabi po dito, Therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace with God because of what Jesus Christ our Lord has done for us because of our faith Christ has brought us into the into this place of undeserved privilege where we now stand and we confidently and joyfully look forward to sharing God's glory verse 3 we can rejoice too when we run into problems and trials, for we know that they help us develop endurance. Verse 4 And endurance develops strength of character, and character strengthens our confident hope of salvation. And this hope will not lead to disappointment, for we know how dearly God loves us, because He has given us. The Holy Spirit to fill our hearts with His love. Verse 6. When we were utterly helpless, Christ came at just the right time and died for us sinners. Now, most people would not be willing to die for an upright person, though someone might perhaps be willing to die for a person who is specially good. Verse 8. But God showed His great love for us, amen, by sending Christ to die for us while we were still sinners. And since we have been made right in God's sight by the blood of Christ, He will certainly save us from God's condemnation. Verse 10 For since our friendship with God was restored by the death of His Son while we were still His enemies, we will certainly be saved through the life of his son. Verse 11. So now, we can rejoice in our wonderful new relationship with God because our Lord Jesus Christ has made us friends of God. So, yun po ang mensahe ng Diyos sa ating lahat sa umagang ito that faith brings joy. So, Amen. Sa atin pong pagpapatuloy, inayahan ko po ang lahat na tayo po muna ay manalangin, atin pong i-welcome uh, ang presensya ng ating buhay na Diyos sa umagang ito na siyang kumilos sa ating mga puso, sa ating, sa, sa inyong, sa inyong, kung saan man kayo naroroon, ang Diyos po, I and he will uh, give us the Holy Spirit to comfort us, to, uh, to bless us and to uh, give us hope. So let's us pray. Yes, Our most precious heavenly Father, Amen. we thank you so much, Lord, for this day, O God. that you have given to us. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito na inyong binigay sa amin, O God. Lord, amin pong inaalay sa iyo ang umagang ito, ang aming gawain, O God, that this online Sunday worship, O God, na iyong aming ginagawa o God ay pray, o Lord kung saan man ito makararating o God saan mang sulok ng mundo o God kung sino man po ang makakaririnig at makapanood nito o God I pray o God that you will bless them o God sa papakinig ng mga salita mo o God Lord sa umagang ito o God bless them o God touch their hearts o God touch their spirit o God and I pray o Lord that you will send your Holy Spirit, O God, to comfort us, O God, to bless us, O Lord. And Lord, sa lahat po ng aming mga kapatiran, O God, kung saan man sila ngayon naroon, O God, bless them, O Lord. And I pray, O God, sa aming gawain ngayon, Ikaw po, O Diyos, be with us, O God. Lord, wala po kaming magagawa, O Diyos, kung wala ka sa aming buhay, O God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Lord, amin pong inaalay ang aming gawain sa umagang ito. Bless everyone of us, O God. Bless, Lord, ang magdadala ng iyong mga salita sa umagang ito. Bless Pastor Regian, na mag gawin mong instrumento o oh God na ang bawat mga salita o oh Diyos na lumalabas sa kanyang bibig o oh God ay nanggagaling sa iyo o oh Diyos. At kung sino man o oh Diyos na makapag makaririnig at makapagpanood sa umagang ito o oh God. Dinadalangin ko po o oh Diyos na ang mga salita mo o oh Diyos ay magdadala ng kapag-asahan, magdadala ng kagalingan, at magdadala o Diyos ng pagpapala sa kanilang mga buhay. We commit this to your Lord. Ito po ang aming dalangin. Cover us with your precious blood. In the name of the Father, and in the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen.